Babalik pa rin po ang salamat, Doc. At kasama pa rin po natin si Dr. Marceliano Cruz, isang dermatologist. At pag-uusapan naman po natin ang iba't ibang nagiging dahilan ng ating problema sa anit. Alam mo, pag sinabing problema sa anit, unang pumapasok po sa isip ng tao, dandruff. Okay. Yung dandruff, ano, pangkaraniwan yan. Ano? Pero sa mga bata-bata, hindi naman masyado. Pero yung napapansin ninyo, bacterial infection, yung merong mga butlig na maliliit, parang tigyawat na nasa ulo ninyo, masakit yun kasi may infeksyon. Kaya ganon. Akala ko pimple talaga yun. Hindi pimple yun. Di ba pwede mo sabihin din pimple kasi pagka nasasabay minsan sa mukha, pwede mo rin ano kasi bacterial infection. Pero nagagamot naman yan ng antibacterial. Tapos yung balakubak, kaya problema yan. Ang hirap niyan, minsan may kausap kang tao, kakamot-kamot kang ganyan, hindi ka mapakali, ganyan. Tapos merong, pagka natuyo na siya, namumuti, nalalaglag dito sa mga, yung nasa advertisement, ganon. Kaya huwag kayo magsusuot ng ganitong kulay. Puti ang gamitin ninyo para hindi halata. Pagka may balakubak kayo. Ngayon, ang isa pa, pagka yung ano, yun nga, sinabi ko, folliculitis, bacterial infection, minsan merong buni rin sa ulo, mahirap ba, basta't ang importante doon, ma-diagnose yun, ano? Tapos meron ding iba na meron psoriasis. Psoriasis, yung mga may kaliskis na kulay puti na parang balakubak. Yung pagka meron kayong mga ganyan, pa-check up kayo kasi kailangan ng gamot talaga. Bukod rin sa mga, hindi kailangan talaga ang mga pampatubo ng buhok. Ang importante dyan, gamutin natin yung anit. Pagka nagamot na at saka kayo gumamit ng mabilis na pampatubo. Ngayon, ang nakakalugas talaga ng buhok, yung balakubak. Balakubak pala nakakapagpa... Nakakalugas siya eh. Pero bumabalik din siya. Pero bakit siya nakakapagpalagas? Naapektuhin yung hair follicle, namamaga yung hair follicle nun. Ngayon sa psoriasis naman, minsan nakikita nyo, namumuti yung anit, pero yung buhok andun din. Tapos yung ano naman... Nakakakita ko nun, yung parang puti, tapos patsi-patsi, tapos parang nag-flakes. Usually sa paligid dito na, hindi kagaya ng balakubak. Pagkaraniwan dito. Ganon. Ngayon, yung isa pa, yung sa, yung infection, pag nawala infection, miski may malugas na konti, tumutubo uli siya. Tapos, yung buni, meron tayong punggal infection sa anit natin, makikita ninyo na miski na andun yun, andun pa rin yung buhok, hindi siya masyadong nalulugas. Minsan, pagka matagal na, nababawasan din, pero pag ginamot ka agad, tumutubo na siya. Mm-hmm. Yun. Kaya iwasan ninyo yung mga ganong sakit. Mm-hmm. Tapos, importante doon, pakita nyo kaagad sa doktor para huwag na malugas kaagad. Minsan kasi, kung dumating kayo sa amin, ubos na yung buhok. Pero, Doc, yung iba pang problema, ang dami nyo nabanggit, no? Yung dandruff. Pero yung talagang minsan napapansin ko rin, minsan may amoy yung anit. Yun. Bakit ganun? Okay, kasi meron siyang chronic infection sa hair follicle. That means, chronic, matagal na. Ngayon, hindi lang natin napapansin. Pagka natagalan yan, palibasa maraming hair follicle, pagka yung mga pagkain pati ninyo, pagka doon sumisingaw, mabaho, malansa, nagkakaroon ng parang eczema, nagtutubig-tubig minsan yun eh. Okay, pagka nag-uumpisa lang siya sa balakubak, pero pagka hindi nagamot, mapapansin ninyo, Dok, ba't humalagkit yung lumalabas na doon, tapos amuyin ninyo, may amoy yun. Pag baby, ang sarap-sarap amoyin ng anit eh, no? Pero pag tumatanda... Pag tumatanda na, may amoy yun. Actually, ako minsan nagugulat yung iba pagka alam ko kasi kung alin ang bagay amoyin, Pag sinabing ganon, naamoy ko talaga sa harap ng pasyente. Sasabihin sa akin, Dok, huwag yun ang amoyin, mabaho eh. Dok, yung minsan ginagawa, minamasahe po yung anit. Nakakatulong ba yun? Nakakatulong kasi na-i-increase yung hair follicle, ang blood supply. Kaya ang importante kasi sa anit natin, nasa taas yan, although malapit sa puso, may bomba yung puso na papunta dyan sa ulo, pero minsan kulang yung oxygenation ng anit natin na sinusupply ng dugo natin. Mamasahihin ninyo. Huwag yung ginaganyan yung buhok. Minsan kasi yung pagmasahe, Dok? Idiinin nyo yung anit, tapos gagalawin ninyo yung gano'n. Habang nagsashampoo, pwede mong gawin pwede yun? Pwede gawin. Huwag wala kayong ginagawa, nanood kayo ng TV, ganyan. Habang kayo nakaupo dyan, nanood kayo, hindi naman kayo nakikita.
Ganun-ganun din niya. So, kailangan pala pati ang circulation sa ano. Kailangan talaga. Ay, nako, Doc. Mga kapamilya, mag-text na ho kayo, tumawag na ho kayo dahil madami tayong oras. Bibilisan natin para marami hong masagot na katanungan po si Dr. Cruz. Samantala, ito naman, para lunasan ang hair and scalp problem, may mga natural ding paraan at kung ano ang mga dapat nilalaman nito o sangkap, abay, alamin po natin. Para magkaroon ng malago at magandang buhok, makatutulong ang paggamit at pag-a-apply ng hair solution na may natural na sangkap. Sa pamamagitan nito, pwedeng tumubumuli ang buhok sa mga kalalakihang nakakalbo at ilang kababaihang napapanot na rin o nalalagas ang buhok. Unang-una, yung virgin coconut oil na matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno para sa pagpapalago ng ating buhok at pagpapaitim din ng ating buhok. At saka yung pangalawa, yung malunggay. Malunggay mataas sa iron at saka sa calcium. Pangatlo, meron kami din yung peppermint sa pagpapapresko ng ating anit. Pang-apat naman yung takip kohol at saka nagpapalago din ng ating buhok. Panglima, yung biotin na matagal nang alam ng mga scientists na nagpapaitim ito ng puting buhok sa habang panahon para mas maganda ang circulation ng dugo sa ating anit, yung ginger. Para naman sa mga may problema sa nangangating balakubak, pwede rin itong gamitin. Di ba malaking problema yung dandruff, lalong-lalo na sa mga teenagers? Ngayon, tsaka sa mga taong may allergy sa mga produkto for on hair products, di ba? Yung pinagsama namin ng virgin coconut oil at tsaka yung tanglad na may antifungal properties. Ayon sa mga eksperto, ang natural na ingredients na laman ng nasabing produkto ay hindi nakakasira ng anit. At sa palagi ang paggamit ito araw-araw, pwedeng tumubo at gumanda ang ating buho. Patuloy nyo lang, Dok. Sige, tuloy nyo lang yan, Dok.